Guys, good morning. Ipapakita ko sa inyo ang ginagawa namin dito. Ang ginagawa ko, ito na yung ating punong o mayroon ng tubig. Dito sa tanim ko may tubig. Yan. Ito ang resulta sa ating mga pinagawa dito na punong sa ating farm. Ito na. So mayroon pang mga under development, but ang flow ng tubig pag umulan, inobserbahan ko pa, so hindi ko pa na maintain na gin-gin hanggang gin yung aking ipasisimento. So pag lumakas yung ulan, ang ginagawa ko, napunta ko dito para obserbahan ko saan pa dapat ang i-improve ko, saan pa ang dapat natin gawin na dapat masustain ang tubig dito sa aking palayan. Yun lang. So, hindi pwede na mag-kustra ka halimbawa ng mga ganitong mga debris na bato, yung ina-retrap. Kasi pag mataas, hindi mo mahirap na magbawas. Mas maganda yung gadagdag ka sang sa bawas ka. Ayan. So, yun ang ginagawa ko kahapon. Lumakas ang ulan, pumunta ko dito, nabserbahan ko kung paano yung flow ng tubig. So, ang flow ng tubig masyadong malakas kasi ang pinanggalingan ng tubig doon sa unahan, dalawang porsyon, kabilaan, kaliwa at kanan. Kasi mayroong sa kanan, mayroong mayroong palayan, kaliwa may palayan. So yung tubig lahat na bumubuhos dito sa akin nakasentro. So ngayon pagdating dito sa akin, malakas yung tubig. So yun nga ang aking planuhan. Parang nag-experiment ako dito sa aking palayan. Paano ko ma-maintain yung tubig na hindi makahamper sa aking taniman. Yun ang ginagawa ko dito. Yun nga, na-obserbahan ko. Sabi ng asawa ko, dapat, sabi na, pataasan yung ginagawa ko dito. Sabi ko sa kay Mrs., huwag mo nang natin pataasan. Unti-unti natin pataasan. Kasi mas mabuti yung kadagdag ka ng riprapping sang sa nagabawas ka. O, tingnan natin yung punang tubig. Saan banda ang dapat natin ipagawa. So, unti-unti kong pagawa. So, ito, maintain ito. Tama na ito. So, naano ko na kasi pinadagdagan ko na, pinataasan ko yung dyan sa gilid. Okay na, wala nang problema dito. Kasi, hindi man maganda na sobrang mataas ang riprap mo kay pag malaki ang buhos ng ulan, so marami ang tubig. So, pag maraming tubig, ma-flow lang sila doon sa taas. Doon lang sila, ma-flow lang. So walang problema kung nag-flow yung tubig sa taas kasi simento yung ginadanan. Di katulad nung una, lupa lang, so madaling mabuhos. Ngayon, pinagawa ko maganda. Ito, yun nga. Tested and proven na, ilang beses na dito nag-ulan, wala na. Safe na yung aking pinagawa dito. Lahat na. Ilan na yung pinagawa ko dito. Marami na doon sa unahan, mayroon pa dyan. Okay na. So, ang feeling namin ng mag-asawa, ng misis ko, nakita na namin yung pinaghirapan namin na araw-araw na ginagawa namin dito. Kasama ko yung aking minamahal na asawa. Kasi noon pa, magkasama kami kahit anong bagay yung ginagawa namin. Kami ay nagplano sa aming mga project. Sabi ko nga kaninang umaga pagising namin, parang nabanggit namin yung mga excuse me, yung mga improvement sa farm mo. Sabi ko kay Mrs., ito ang sa aking saloobin. May pira ka man, halimbawa, natago mo lang sa bangko, hindi ma-appreciate ng pamilya mo
pag wala kang napakita mga project. Wala kang improvement sa iyong farm. Dapat, yung pira mo, pag may pira ka, halimbawa may kunti kang iniipon sa bangko, huwag mo naman ubusin. Hindi naman maganda. But yung iba, dapat dito nakalaan sa iyong farm. Kaya mas ma-feel ng pamilya mo, ng mga anak mo, mga apo mo, pag may mga project kang nakikita nila, ma-appreciate nila maintenance ng farm ito. So simula pa lang to guys. Sana nagpanalangin kami ng aking ang buong pamilya, na bigyan kami ng lakas, bigyan kami ng magandang katawan, isip yung ganda ang aming health, para araw-araw patuloy kaming gumagawa dito sa aming farm. Sa araw-araw namin gawa dito sa ating farm, kami nanalangin na dapat ang nasisinto pero palagi sa aming mga ginagawa ay ang Panginoong Diyos. Kaya kung wala ang Panginoong Diyos, hindi tayo makarating sa ating mga plano. Hindi tayo maging success kung anumang mga gawain kung wala ang Panginoon. So dapat lahat natin mga ginagawa ay naka-antas sa ating mahal na Panginoon. Dedicate natin sa Kanya ang lahat natin mga ginagawa. Kaya ako naniniwala na pag palagi nasa sentro ang Panginoon, tayo'y aahon sa ating pamilya. Pag ang pamilya ay buong usap-usap, nagkaintindihan, nagtulong-tulungan, ako po'y naniniwala na maganda ang ating patutunguhan ng pamilya. Yun ang may aking mga panalangin. Sana, especially sa akin, hinihingi ko sa Panginoon. Sana Lord, bigyan mo ko ng lakas, magandang katawan, na ipagpatuloy ko yung mga plano ko dito sa ating farm. Yung mga dream ko, mula nag-umpisa ako na 3 taon pa lang kami nag-asawa ng asawa ko. Sabi ko sa asawa ko, sana sa bandang huli kung may swerte yung ating pag-asawa sa ating paghanap ating sa ating gawain sa bukirin, sana makabili tayo ng kahit kunting lupa lang na mayroong sapa o creek na pwede kong magawang farm para pagtaniman ng palay. Para sa bandang huli, hindi tayo mahihirapan pag may kunan tayo ng bigas ng palay. Yun ang pinaka-importante. At ito na dumating na, binigay sa akin ng Panginoon. Kasi yun ang hinihiyo sa Kanya. Ito na dumating na, ako'y nagpapasalamat. Ang buong pamilya nagpapasalamat sa kalakip yung aking mga anak, aking mga apo, nakikita nila dito. Araw-araw, pag maglubakasyon sila, palagi sila pumupunta dito. Yun nga, dumating na. At ito na, tingnan nyo guys, mula dito. Dito pa, mula mayroon pa dito. Tingnan nyo guys, malawak hanggang doon, malawak. Siguro aabot ng mga 120 tons siguro ito kung 20 tons, 20 kabans. I mean, correction, 120 kabans pag ma-maintain ko na ito na marami ng tubig ang dumaloy dito sa ating palayan. Tingnan lang guys, sana magustuhan ninyo ang aking YouTube channel. Palagi nyo panuwirin ang The Seniors Agri Farm. Thank you and good morning.